Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper, kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Mingay, Tubong Surigao del Norte. Pangalawa po ako sa 7 magkakapatid. Ang nanay ko po ay isang mapag-arugang may bahay at ang tatay ko naman ay masipag na magsasaka. Hanga ako sa mga magulang ko dahil sa kanilang kasipagan. Minsan kahit may karamdaman ay sige pa rin sila sa pagkayod. Ang tatay ko umi-extra pa sa pag-akyat ng nyog, maipandagdag lang sa mga gastusin namin. Sa murang edad ay naranasan ko na ang pait ng buhay. Nung elementarya ako, kapag break time, ay excited ang mga kaklase ko dahil masasarap ang kanilang mga baon. Kami na mga kapatid ko, nagkukulong na lang kami sa loob ng classroom para pagsaluhan ang baon naming bayabas. Minsan para makabili ng gusto namin ay binibenta namin ang mga dala naming bayabas. Kapag walang-wala talaga, nagtsatsaga na lang kami sa kamoteng kahoy na isinasawsaw namin sa toyo. Kapag bakasyon naman, sa halip na mag-enjoy ay sa bukid kami tumatambay. Kailangan kasi naming tumulong sa pagsasaka para sa susunod na pasukan ay may panggastos kami. Minsan habang nasa palayan, sinabi ko sa sarili ko na ayaw kong manatiling ganito. Balang araw ay mararanasan ko din ang big break ng buhay ko. Dahil hindi sapat ang kinikita ni tatay, naranasan naming mabaon sa utang. Pagtungtong ng high school, nag-working student ako at pumasok na kasambahay. Gusto ko talagang mabigyan ng ginhawa ang mga magulang ko kaya kahit mahirap, ay tiniis kong pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho. Sa awa ng Diyos ay nakatapos ako ng high school. Isang araw, tinanong ko ang nanay ko kung pwede ba akong magkolehiyo. Mingay, pasensya ka na anak. Hindi ka na namin kayang pag-aralin sa kolehiyo. Tumulong ka na lang dito sa pagsasaka sa bukid. Halos hindi ko malunok ang magiging kapalaran ko. Dahil dito, naisipan kong dumiskarte para magka-chance man lang sa kolehiyo. Lihim akong nagpadala ng sulat sa mga politiko at ahensya ng gobyerno. Lahat yata ay nasulatan ko na maging ang dating nakaupong Pangulo. At hindi naman ako binigo ng maliit kong pag-asa. Matapos ang katakot-takot na pagpapadala ng liham at paglapit kong kani-kanino, ay nabigyan ako ng scholarship para makapasok sa kolehiyo. Nung nag-aaral na ako, panibagong pagsubok na naman ang kinaharap ko. Bagamat scholar ako, ay napakarami pa ring bayarin sa school na hindi ko alam kung saan ko kukunin. Ramdam ko rin ang pagtitiis ng pamilya ko, masuportahan lang ako sa pag-aaral. Naisip ko na lang na sumuko na noon at huminto na lang sa pag-aaral. Pero isang beses, kwento sa akin ng tiyahin ko na nakita raw niyang umiiyak sa kalsada ang nanay ko. Hindi daw kasi ito napagbigyan ng inuutangan niya. Simula noon, ipinangako ko sa sarili ko
na hindi na muling iiyak ang nanay ko ng dahil sa pera. Nagpursigi ako sa aking pag-aaral. Nagtipid ako ng husto para mapagkasya ang allowance na natatanggap ko mula sa gobyerno. Naghalo-halo na ang pagod, hirap at puyat sa buo kong pagkatao. Pero desidido na talaga akong makatapos ng kolehiyo. Taong 2012, dumating ang araw na pinakahihintay ko, ang graduation day. Sobrang proud ako nang maiakyat ko ang mga magulang ko sa entablado. Kitang-kita ko ang saya sa kanilang mukha dahil ngayon, may computer engineering graduate na sila. Matapos ang graduation ay agad naman ako nakahanap ng trabaho. Simula noon, ay ako na ang naging breadwinner ng pamilya. Bukod dito ay naumpisahan ko na rin ang pagpapagawa ng bago naming tirahan. Habang nagtatrabaho, nag-aaral pa ulit ako ng professional education courses sa UST. Nang matapos ko ito, sunod naman akong kumuha ng master's degree sa PUP. Pag natapos ko ito, nakaabang na ang scholarship ko for doctor's degree sa National Sun Yat-sen University sa Taiwan. Kaya sa mga kagaya ko na nahihirapan din sa buhay, kapit lang. Laban lang. Dahil ang tagumpay ay lagi lang nakaabang. Sino bang mag-aakala na ang batang dati ay nagbabaon lang ng bayabas, ngayon ay kaya nang bumili ng mansanas at ubas kahit anumang oras. Ako po si Mingay, isang tambalanista, a proud LGBT, a proud Bisaya, and a proud scholar. At ito ang aking kwento. Parang mas gusto kong tawagin kitang Mingming. Mingay! Mingming, congratulations. Nairaos mo ang mga bagay na dapat idaos sa buhay. Sobrang hirap nung walang-wala ka talaga. Yun yung actually problema siya ng napakaraming tao. Yung walang-wala ka, pero papaano ka gagalaw? Pero ikaw, 'di ba, nagawan mo ng paraan na ang mahirap na bagay nakuha mo, 'di ba? Yung mag-aral, makapagtapos ng kolehiyo, makakuha ng baon, mag-take up ng master's degree at ito pinaplano mo magkaroon ng isa pang degree. Doctor's degree sa National University sa Taiwan. Sun Yat-sen. Oh, 'di ba? Napaka-cute napaka-cute Mingay. Very inspiring. Very inspiring ang kwento mo. Yan yung mga halimbawa ng mga kwento ng mga taong ano yun? Sasabihin ko. Nawala ako. English kasi tatagalogin ko dapat. Tapos nawala na. Naglaho. Pumutok yung Nagkabara yung ugat sa utak. Yung bubble shot pumutok. Beto. Yan. Yung mga kwento ni Mingay. Hindi ko na tatagalogin yung inisip kong English na kasi puputok ulit eh. Dahil yung mga kwento ni Mingay, yung kwento ng inspirasyon na sasabi sa atin na hindi pa natatapos kung ano man yung sitwasyon mo ngayon, hindi pa natatapos dyan ang lahat. Correct. Diba? Hindi pa dyan natatapos. Sabi nga ng isa kong kakaibigan na pare, if it is not yet happy, it is not yet the ending. Yan, diba? So, hindi pa huli ang lahat para sa'yo na nakakaranas ng hirap, paghihikahos, sakit, Correct. dalamhati, 'di ba? Sabi nga daw nila kapag may ganyan kang kinakaharap na matinding problema, yan yung umpisa ng breakthrough. Pagkatapos niyan, merong breakthrough. Pagkatapos niyan, merong ibibigay sa iyo na sobrang ganda, sobrang lupit at masasabi mo, Lord, thank you. Ikaw pala yun eh. The whole time ikaw yun. So kapit lang. Tama, just trust the process. Kailangan mong pagdaanan yan pero para may
makamit kang maganda balang araw. Ang ganda ng kwento mo, Mingay. Oo, yung linya niya na sinabi na hindi ko hahayaan na umiyak yung nanay ko ng dahil sa pera. Correct. Napaka-strong ng statement na yun, tumatak sa iyo hanggang ngayon at nagbigay siya ng matinding motivation para mairaos mo ang kahirapan. Yung bayabas mo, wag mong isipin na simbolo siya ng kahirapan. Actually, masarap nga. Ano yun Oo. eh. Pero Oh, for delicious. them, partner, Oo. simbolo siya ng kahirapan. Oo. Huwag ka nga. Ba't mo pinapalitan yung simbolo nila? Bayabas kayo yung title Kasi nun eh. ang mahal ng bayabas Sa kanila yung bayabas na maliliit. Oo, baka yung maliliit Yung na mga Bangkok, yun yung 250 Oo, dalawa. oo. Ay, magulo. Ano partner. pong bayabas ngayon sa probinsya Partner, namin? yung Ano lang yan Yung bayabas na maliliit, yung napupulot sa sa puno. Sa tabi ng bahay, Oo, sa mga correct. palipad-libid. Yung amoy Asim. kilikili. Oo, correct. yun. Oo. So, yun, maganda talaga na bibigyan mo yung sarili mo ng motivation para matupad ang mga pangarap mo. Yun yung kailangan ng bawat tao. Kasi At pag saka, wala kang motivation, mawawalan ka ng goal. Tsaka pagka ang nanay mo talaga yung umiyak, parang Oo. parang ka talagang dinurog na hindi mo maintindihan na parang, 'di ba kaya pansinin mo, 'di ba si Mingay ay LGBT? Pansinin mo maraming miyembro ng LGBT na very expressive sila or very vocal sila sa pag-express ng kanilang pagmamahal sa kanilang mga nanay. Katulad na lang ni Vice Ganda, si Boy Abunda, 'di ba? Yun yung mga talagang kasi ayaw nila nakahihirapan yung mga mudrakels nila. No way. 'Di ba? Tama. Tapos tingnan mo naman yung balik ng tadhana. Kapag ka mabait ka sa mga magulang mo, kapag ka mabait ka sa nanay at tatay mo, tingnan mo naman yung balik na magandang balik ng tadhana. Perfect example dyan si Vice Ganda eh. Ang bait-bait niya sa nanay niya. Tingnan mo, lahat ng mga tao na mababait po sa mga nanay at tatay, ang ganda po ng mga buhay. O umaasenso, gumaganda, nasasaayos, di ba? Ganun yun. Kasi kung minsan sa buhay natin, kung iisipin din talaga natin, blessing yung pagiging isang mahirap. Tingnan yung mga naging milyonaryo, mga naging sikat, lahat sila galing sa mahirap eh. Correct. Kasi pag nahihirapan ka, doon ka naging creative. Doon mo napupus yung sarili mo na to go beyond sa comfort zone mo. At doon ka talaga yumayabong ika nga. Correct. Doon ka kasi yun No other way to go but up. Tama. From mahirap. Walang ibang pwedeng gawin kundi yumaman. Hindi pwedeng mahirap tapos hihirap palalo. Kasi ibig sabihin nun, hindi ka gumagawa ng paraan to Correct. improve. Oo. Totoo yan. Saludo kami sa iyo, Mingay. Mingay. Sana maraming estudyante ang maging kagaya ng kung ano ang takbo ng pag-iisip mo. Correct. Kasi minsan pag nalaman natin na wala tayo, hahayaan na lang natin, wala ako eh. Titigil lang ako sa pag-aaral. At yun yung ginagawa ng ibang partner na sa sobrang kahirapan. Kasi nga, ito yung lagi kong sinasabi kasi based on experience to nung kapatid ko na nag-aaral sa isang science high school nung high school. Nag-aaral siya sa Mandaluyong Science High School. Marami sa kanya siyang mga kanina pa! Ines! Ano ba yun? Sa dila ko nakakayaw ako tanggalin. Marami siyang mga kaklase na poor but deserving. Yung mga kahit binigyan sila ng scholarship, kasi nga sila yung mga valedictorian, ganyan. Kahit binigyan sila ng scholarship, hindi pa rin nila maitatawid yung pag-aaral nila ng college. Noon hindi nila naitawid or yung mga iba hindi na nagbalak na itawid ng pag-aaral sa college. Kasi nga, hindi naman porke scholar ka, wala ka ng ibang gastusin. Diba? So yung iba, hindi na talaga nila tinuloy. Yung iba, nag-asawa na lang sila, parang ganon. Pero may mga iba na katulad nito ni Mingay na hindi tumigil. Kasi Correct. pwede. Kasi pwede at posible. Tama. Nagagawa ng paraan sa madaling salita. Kaya important po yung yung allowance halimbawa, ikaw yung Nagbigay ng scholarship. Oo, nagbigay ng scholarship, iniisip mo, itodo mo na, hindi lang yung tuition niya kasi ang dami pang gastusin yung pamasahin niyan. Tama. Oo, Actually, may yun yung mas sco- malaki yung pag kinompute Actually, mo, araw-araw na baon, oo. may pambili ng pagkain, pamasahe. Yan, mahalaga talaga yun. Kasi kung si Mingay na itawid mo nga yung gutom nyo nung bata ka pa, paano na ngayon? May pinag-aralan ka na. Yeah. Alam mo na dumiskarte. True. Tama. Mas madali na lang. Mas matalino ka na, mas wais ka na. Correct. Diba? Pero wag ka masyadong aral ng aral baka mami wala nang kumausap sa'yo kasi mas magaling ka na kay Google. Papunta ka na doon sa weird. Alam mo masyado lahat. Lahat ng magkasalubong mo, alam mo ba? Oo.
Alam mo ba kung ano ang pinagmula ng pimple mo na yan? Tapos babanggitin mo yung scientific kernel. Kasi dalawang bagay lang maging effect, effect sa'yo kapag sobra kang magaling mag-aral. Oo. Either nakaka-inspire ka Or nakakatakot ka na. Oo, nakaka-intimidate na Oo. minsan. Na parang, walking Google. Ano, yan na naman siya. Oo, yan Alam na mo naman. ba? na ayaw ka nang kausapin ng tao. Parang kasi lahat makikipag-usap sa'yo, feeling bobo. Ganun. Lagi kang nagtitrivia. Hindi, joke lang, di ba? Hindi kung gusto mo pa mag-doctor's degree, Oo. kung anik-anik na degree, di Tama. ba? Bahala ka, mukhang na-addict ka na sa pag-aaral di ba? Sarap ng ganun, no? Ang mahirap maging mahirap maging mindset yan yung parang mag-aaral ka araw-araw, mayat maya, di ba? Pero good thing, nagagawa mo siya ngayon. Correct. Kasi hindi lahat ng tao ganyan yung takbo ng pag-iisip. Oo. Yung mga iba, tulad namin, plano lang. Ay, kamusta na pala, Chris? Kumusta yung na, ano mo? partner? Nag-start ka na ba? Oo. Ay, wow, very good. Nag-umpisa na. Pero talaga? Mahirap talaga, masakit sa ulo. Hindi ko pwedeng bagay sa ere. Hindi, maganda yan. Pinagyayaman ng sarili. Tama. Di ba? Pinagyayaman ng karanasan. Pinagyayaman ng kaisipan. Wala naman lugi sa pag-aaral. Wala lugi dito. Minsan lang talaga yung mag-isip ka pa rin ng ibang bagay na parang kailangan. Ang sabi nga nila, diskarte lang Manage time management. Kung may time kang mag-aral, may time ka sa family, may time ka sa leisure. Kasi kung hindi, ikababaliw mo yan. Oo. At mahirap yun mahirap i-manage ang mga bagay-bagay. Pero saludo pa rin kami sa iyong Mingming kasi nagagawan mo ng paraan. Yes. And again, yung story ni Mingay sana maging inspirasyon sa marami nating mga tambalanista na nag-aaral ngayon. 'Di ba? Lalong-lalo na yung mga umaarte na parang yung bad day nila ngayon kasi naiwan yung homework o kaya yung mga ganon. Hello, may ibang mga estudyante na ang bad day nila is wala silang baon pero kailangan pa rin nilang pumasok. Tama. 'Di ba? May mas malala silang mga pinagdadaanan kesa sa'yo. Tama. Kaya ikaw na gusto mag-aral ngayon, wag mong bigyan ng dahilan ng sarili mo kasi ito nga si Mingay, walang-wala pero nagawa niya ng paraan. 'Di ba? From bayabas to ubas. And mansanas. And real quick. Oo. And anytime. Bumili ng bumili ng ubas. Ilang kilo, seedless o hindi. Saan galing bansa? 'di ba? Tapos communications engineering pa yung kinuha nyo. Computer engineering. diba? Tsaka tuloy pa yung pag-explore niya, pag-upgrade sa sarili. Oo, di ba? Very Sarap good. nun. 'Di ba? So, we hope to meet you soon, Mingay, at sana magpayabong ka ng bonggang-bongga, tapos yumaman ka ng super-duper, tapos maambunan kaming 3. Yan. Yun yung pinaka-important part of Sana may paubas ka. Yan. Beka naman. Beka naman, paubos ka dyan. Tignan lang kilo. Gawin na natin clear para para alam Ako, niya. 3 kilos ang Ako din. Tigta 3 lang kasi mahirap Masyado naman kayo. Ay. Kilo kagad. Kaing na lang. Masyado ka rin tangenyo. Hindi pa rin, mas madaling bitbitin ang kaing Oo, kaysa per kilo-kilo. Plastic. Isang kaing na, pwede na yun. Pwede. We will share to others. Good luck sa iyo sa iyong journey at sa iyong pagpapayabong pa ng iyong katalinuhan. Good luck sa iyo, Mingay. At kung ikaw man merong kwento katulad ng kwento ng nitong si Mingay, pwede nyo kaming i-email. You may send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Alam mo, isa pang idadagdag ko lang, iba talaga ang sacrifice ng mga magulang. Oo naman. Kaya kung nakakapag-aral ka ngayon, lagi mong tatandaan na kaya ka nakakapag-aral kasi yung mga magulang mo nagsasakripisyo para sa iyo. So wag mong sasayangin. Wag kang magbubulakbol. Oo. Maraming oras para magwalwal pagkatapos mo mag-aral. Tama. Karirin ng pag-aaral. Hindi ka lugi dyan, kabisyo. Yung katotohanan na nasa loob ka ng eskwelahan ngayon, nagbabasa ka, nakikinig ka sa teacher mo, pagyamanin mo yan. Sabi nga, investment sa sarili yan. Trot! Isang malaking check ng pink na ballpen. Mga kabisyo, enjoy the rest of your day! At sa Lunes, pasalamat ka, may trabaho ka. Huwag ka nang mainis kasi kailangan mong pumasok. Okidoki, muli ako po sa Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala. Walang Sabi sa'yo sa magpapaalala.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM Radio Station. Love Radio.